Yan, isip-isip ha. Nganong bawal ilubong sa Korea ang taong nga nabuhi sa Japan? Arya! Oh my God! Kapit lang! Oh my God! Asa mong ka, Spidey? Spidey! Spidey! KUTAW QUESTION! Yes, mga kapamilya, we're here at Limketkai Center. Oh, I'm gonna find people here nga bright. Kasi itong mga bright nga tao na ni atong kutawon sa atong 14 KUTAW question. Pero, nakoy kauban. Ito na tawagan ako. Yes. Yes, indeed, indeed. Ah, you're coming down from the roof. Okay, kajut lang mga pamilya kay. Na daw siya sa ato. Paubos na daw siya. Kajut lang. Parang natuloy sa may elevator. Oh, you're coming? Okay. Sige. Na daw siya mga pamilya. Oh! Oh! What the? Oh, where is the there? This is my friend, Tony Stark, Iron Man. Og ang atong special guest for today, si Ericke Gallardo. Di ba hindi kataas kaya si Iron Man? Mga itata dito. Ito sunan. Excuse me. Napito na yung mga bright ng Avengers? Ay, nakakaraon? Avengers na siya. Actually, nangita mo ang good ni Iron Man ni Spiderman. Nakita mo? Okay, wala. Wala? Wala mo kita ni Spiderman? Wala. Iron Man! Ready na ka, Iron Man? Namin KUTAW question ni Iron Man. Taga-asa mo nga kuan, nga school? STP. USTP. Unsa nga students? TCM. TCM, Technology. Technology, Communication, Management. Wala mo sa TV, na mo sa YouTube. Kauban ako si Iron Man o si Ericke Gallardo. Iron Man, first time. Ayan. Iron Man. Okay, nako isa KUTAW question and then tulo ka chances para ma-answeran ninyo og sakto. Are you ready? Ready. Nganong bawal ilubong sa Japan ang tao nga nabuhi sa Korea? What is your first answer? Dili siya Japanese. Kay dili siya Japanese. Okay? Iron Man. Is it correct or wrong? Wrong! STP, oh my God! Di maka-answer, oh my God! Asa si Spiderman? Makita sa amin ni Spiderman, wala mo nakakita? Wala. Sige ba, sumatuloy ko sa picture sa mga kids? Sa mga kids? Tapos unahan, makita ta ni Spiderman. Kasi na siya. Excuse me, nakita mo ko mga gaanti para I think mga bright mo? Mga Avengers ba? Actually, ikaw ba na ako si Iron Man? Nami question is ni Iron Man para sa inyo. Are you ready? Ngano bawal ilubong sa Korea ang tao nga nabuhi sa Japan? What is your first answer? Kay dili pwede mabiyahe ang patay nga lawas sa Japan. Okay, sige. Your first answer is... Gigamitan og mat? Oh no. Taga-Japan sa Korea. Fast forward na lang niya. Sa words, akali po po sa words. Iron Man. Wala mo ginato nakita si Spiderman eh. Kita sa tanan ni Kuan, basta hindi gutom ko siya dito. Unahan ka ha. Tanaw na to dito. Wait lang. Familiar na siya. Kamu ba itong mga Avengers na nga bright? Ano ba Ano sa inyong powers? Mangutot?
Ha? Aba, namin din karon para magkutaw question sa inyo. Isa ka kutaw question, tulo ka chances para ma-answeran ninyo og correct. The kutaw question is, Nganong bawal ilubong sa Korea ang tao nga nabuhi sa Japan? unsa tayo yung first answer? Wala siya yung citizenship sa Korea. Wala daw siya proof of citizenship sa Korea. Iron Man, is that answer correct? Wrong. Cannot be. What is your second answer? Nasa Japan. Naa siya sa Japan. Oh, Iron Man. Sakit, sakit. Si Sir, murag kabalo si Sir. Sir, kabalo ka sa answer, Sir. After na yung tag-o shopping, wapaya mo sila ka-answer. Kaguluhan. Anong kaguluhan yan? Sorry, spirit kayo ng topic. Spirit. Lahi na gid. Silang mga level. Sa level of thinking ba sa mga ka-bright. Lahi gid ni mo. Pwede yung mga taga-USDP. Oh, I'm sure. USDP ba ako? Mga alumni, David. Of course. Diba? Alumni? Mag-ingay mga alumni. Comment below. Comment below mga alumni. What is your second answer? Kusga, dool na ni dool. Because of beliefs. Beliefs. The leaves of the trees are green. Lahi na. Okay, tungod sa mga beliefs na sukuhay. Yes. So dili sila pwede ilumong dito. Your second answer, Iron Man, is... Oh no. Okay, last na lang yun ba? Sumbuntahin mo sa inyong teacher ba? Mr. Pops, Spiderman. Aso, ito lang ganito. Master. Naragid si Spiderman. Spiderman. Nara. Best friend! Hug! Best friend! Dili mo? God. Dili mo okay, mas taas ni mo. Mas taas ni mo man. Dapat mas mubo ni mo. Ay, ilad. Dili na si Spiderman. Grabe, style ni mo Iron Man. Ay na, style. Hindi kita naglibot-libot na ni ba? O pag ginato na kita si Spiderman ba? Si Spiderman dito na talaga. Ano talaga ko? Excuse me. Customer service ni? Yes. Anak ko, pangutana manggod ba? Na si Iron Man din eh. Basta guwapa ito. Anyways, na si Iron Man, nangita mi ni Spider-Man. Wala nakalabay si Spider-Man na niin. Anytime. Wala inangutana po about ni Spider-Man. Peter Parker, wala naka-register dyan. Peter Parker. Sige, ma'am, mangutana na lang mi ma'am. May isa ka kutaw question and then tulo ka chances para inyo ma-answeran og sakto. Are you ready? No. Are you ready? Go. Nganong bawal ilubong sa Korea ang tao nga nabuhi sa Japan? Dili siya taga dito. Is that your first answer? Siya taga lahi sila lugar. Kay di man siya taga dato. Be, answera na ni Iron Man, be. Kung correct ba na Iron Man, is that correct? Ay, kuyaw gini sa Iron Man, kinabay niya sa technology and all the information are there. Ay, yung second answer. Lahi sila kwanta. Lahi silag shape sa mata. Sangara, chingin eh. Hanya. So, dili pwede ilubong dito. Your second answer is Iron Man. Ay. Nakaw, hindi pwede. Ang clue na ko, the answer doesn't matter kung isa kung sa siya nga country gikan. Okay, this is the clue. It doesn't matter kung unsa nga country. Basta kay bawal siya ilubong. Nakiklo para sa inyo guys. The answer does not matter which country you are from. Ang answer does not matter kung Korea ba or Japan or Philippines or America. Doesn't matter.
This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. Congratulations to the last week's winner. Please message me on my FB page to claim your prize. Ang question of the week dito na makita sa Katie's Pizza FB page. All you have to do is comment there ug i-raffle nato ang correct answers karong Friday. So mga mates, unsa pa inyong gihulat? Click the link on the description below. This portion is brought to you by Katie's Pizza, the newest best tasting pizza in town. What is your final answer? Bawal ilubong ang buhi. Munang bawal siya ilubong dito. Bawal ilubong kay buhi pa siya Iron Man. May tao pa man siya, di pa siya patay. Kinabuhi man siya sa Japan. Wala man siya namatay. So, pa siya ilubong sa Korea. Is that your second answer? Yes! Yes! Your second answer is Iron Man. Ha? Kinilig pa siya dead. Hindi pa siya dead. Hi, Iron Man. Is that answer correct or wrong? Ay, di ba natin patay ba siya hilig? Ginamit ang isip, puso, at diwa. Kay dili pa siya patay. Your final answer is Iron Man. What is your second answer? Dili siya pwede ilubong sa Japan kay buhi man siya. Dili siya Sa Korea. pwede ilubong sa Japan kay buhi. Your second answer, Iron Man, is correct! Yeah! Bang anong ilubong man siya dito nga buhi pa man siya. So bawal gid siya, ha? May prize, may prize. Dignidad. Intact pa inyong dignidad, intact pa. Ang premyo ninyo, dignidad. Yay! Correct! You win! Thank you kay Miss, pero namin nakitaan na dito ni Ani. Si Spiderman, siguro pa. Spiderman. Marag, di manggid ganina rata sig hangad-hangad ni sa atrium. Mga manggid. Milya. Gutom na. Igutom nami. O pa naman nakitaan si Spiderman gyapon, namin nakitaan pero picture ra. Sus, mura gito. And then pero namin nakitaan dagan mga bright. Thank you so much sa inyong pag-uban sa amo. Legends for Hire. Salamat kay tanan sa pag-uban-uban sa amo. Until next time, please like and comment and share. And then please subscribe mo sa Ericke Gallardo nga YouTube channel. And of course, sa Legends for Hiring nga Facebook page. The link is down below. Please subscribe kung wala pa mo nakasubscribe, ha? Thank you. Tro? Ha? Isa? Spiderman. Ha? Oh my God. Ha? Aman. Aman. Ha? Spiderman na ni may pamilya. He was here. He was here but we couldn't find him. Saman ka, Spidey. Spidey. Pangutan na. Nganong iyan yung gibiyan niyang kostyo. Kung sa'yo pasabot mo, retire na siya. Homecoming, pamanggani mo, retire na tayo. Spidey! Spidey! July 7. Mag-cosplay sila along with Spiderman. Kung sa'yo oras? 3 to 6 p.m. 3 to 6. 3 to 6 p.m. You're the Legends for Hire. This is Steve. Yes. Please like our page, Legends for Hire CDO. We do events, we do birthdays, and we do cosplays beyond your wildest imaginations. Naku na-imagine. Oh my God. Tempa. Naku na-imagine ba? Kaya to?